Isang mapagpalang hapon po sa mahigit kumulang 300 plus online registered participants ng ATI Sarabay Channel. Welcome po sa ating online seminar entitled Miniature Garden Making, na kung saan tayo po ay mag-focus sa Dirish Garden and Terrarium. Ito po ay magsisimula ngayong araw, October 28, 2021 sa ganap na 1:30 hanggang 5:00 ng hapon. So, to formally start our program, kasi alam ko po na nag-uumapaw na po ang lahat na matuto tungkol sa miniature gardening. So, sabay-sabay po tayong yumuko para sa panalangin at ito po ay susundan ng pambansang awit at DAP. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Kami ay
Isang mapagpalang hapon po ulit sa mga online viewers ng ATI Bicol, #Sarabay Channel. Narito kami muli para sa isa na namang mahalaga at kapakipakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura. Handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension and training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon, patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo po ay muling sumubaybay sa isang makabuluhang talakayan patungkol sa miniature garden making, dish garden and terrarium. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share niyo po ang aming programa para #Sarabay Kitagabos makanood. Para naman sa ating interested online viewers na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang Google link na naka-indicate sa infographics ng seminar na ito sa aming ATI FB page to register. Sa mga online attendees na nakapag-register na, ay kailangan nyo pong i-type ang inyong complete name at address sa ating comment section para ma-monitor po namin na nakapag-attend kayo sa aming seminar. Isa po ito sa magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section at babasahin ko po ito para masagot ng ating resource person. At this point, bago po tayo magsimula sa ating pagsasanay, pakinggan muna natin ang pambungad na mensahe ng aming senior agriculturist at ang Chief ng Partnership Accreditation Services Section, Dr. Joey A. Belarmino. Sir Joey, take it away po. Hello, salamat Joyka. So, sa lahat po ng mga registered participants natin, isang masaya at magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, ngayong hapon po ay isa na namang pagsasanay ang ino-offer ng ETI at susubaybayan ninyo. Ito pong miniature garden making, dish garden and terrarium. So, in behalf ng aming Center Director, si Ma'am Elsa, at ang buong mga kasamahan ko dito sa ETI, welcome po namin kayo sa seminar na ito. Sabi ni Joyka, nasa 300 ang official registrants at I'm sure marami pa po dyan ang sumusubaybay. So, kami po ay nagpapasalamat sa inyong interes na matuto dito sa dish garden making. Ngayon pong araw ay tuturuan kayo ng ating resource person, si Mr. Alvin Albaro ng City Agriculture Office ng LGU Naga City, ang amin pong partner at palaging nagpapaunlak sa amin resource person. Ayan, ngayong hapon po, tuturuan niya kayo ng basic technology and miniature garden, making, landscape design, spacing, proper irrigation, in terms of nutrient, and po siya kung paano gumawa ng terrarium dish garden. So ayan, sana po na matututunan nyo ngayong hapon ay sa inyong gamitin sa kanya-kanyang lugar, sa kanya-kanyang tahanan, at kung maaari, i-share din natin yung kaalaman natin sa ating mga kasamahan sa bahay at sa community. So ayan, ang ETI po ay nagpapasalamat sa inyong pag-attend ng aming training program sa pamamagitan ng online distance learning. Ito pong sa aming Sarabay channel. So maaari po kayo makapag-attend ng iba pa namin mga pagsasanay. Sumubaybay lang po sa FB page ng ETI at para malaman nyo ang susunod pa at pagsasanay tungkol sa agriculture. Ng mga manood ng mga technology courses, technology videos, access sumubaybay lang sa ATI Bicol Sarabay channel. So maaari po kayo mag-access doon ng mga iba't ibang online training programs ng ETI. Ayan, so muli po sa ngalan ng aming opisina, si Ma'am Elsa Iparot, si Ma'am Vivian at ang aking mga kasamahan, ang training management team ng online distance learning na ito na pinamumunuan ni Miss Melba Bonfe, kasama si Froy Beranya, and of course si Joyka. Muli po, malugod namin kayong tinatanggap sa pagsasanay nito at
inaasahan po namin na sana ay marami po kayong matutunan. So muli, magandang hapon po sa lahat. Thank you very much. Maraming salamat po, Doc Joey, for nourishing us a wonderful message. At this juncture, to give us the course overview of this online seminar, i-share ko lang po ang screen sa Project Officer and Training Specialist 2, Ma'am Melba SM Bonafé. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Ayun, bago po tayo mag-umpisa, siyempre po, isang magandang hapon sa ating lahat. Ano po? Bago po natin umpisa ng ating lecture proper, siyempre po, alamin po na natin kung ano po ang mga gagawin natin at kung bakit po tayo nagkaroon ng ganitong online seminar. Ano po? So, ayan. Ang sabi po, people have varied interest in gardening. Totoo naman po yun, ano? Lahat po tayo halos. Kaya nga po, ngayon, ang daming plantitos at plantitas. Ano po? Ayun. Siyempre po, sa ating mga serious gardeners, it often involves directed planting and labor to produce desirable vegetables, fruits, or flowers. So, yun pong mga serious nating mga garden na mga nag-engage na sa farming. Siyempre po, magpa-plant dahil gusto nating mag-produce ng mga gulay, fruits and flowers for siyempre po for consumption. And siyempre po ipagbibili din po. Para sa ibang tao naman po, yung ating gardening provides a simple connection to a nature and enjoyable way to pass the time. So parang libangan po natin kasi nga po minsan makakita lang tayo ng mga tanim, parang ang gaan-gaan na ng feeling natin nawawala yung ating mga problema, nawawala ang stress, po. So, ito po can be purely for fun. Siyempre, yun nga po, parang laro-laro lang. Such as, designing nga po ng miniature gardens. Po. Yung ating pong miniature garden will charm visitors of all ages. Siyempre po, sabi ko nga po kanina, makakita ka lang ng mga tanim, lalo na po yung magaganda, mga gardens na magaganda, ayun po, naaliw na tayo. Po. And syempre po, yung with physical constraints po, yung mga medyo may mga sakit-sakit, ang ating pong miniature gardens can provide an alternative gardening experience. So kahit po nakaupo-upo tayo, nagbubungkal-bungkal na. And syempre po, yun po ay isa rin pong sort of exercise. Po. And ang pinaka-importante po nito, can provide additional livelihood income. So, yung ating po miniature making, magbibigay po ng additional livelihood income sa atin. Lalo na po kung siseryosohin natin. And, syempre po, darating po ang Christmas, ang holiday season. Ito po ay maganda ring regalo. And, syempre po, decor na din sa ating mga tahanan. Po, lalagyan natin ng mga ribbons ang ating mga miniature garden. So, ayan po, decor na po siya sa atin. And syempre po, dahil po ang ATI po ay mandated ng mag-provide ng extension services and syempre, agricultural livelihood programs. So, yun po, kaya po minarapat namin magbigay ng mga ganitong pagsasanay. Po. Siyempre po, ang ating pong terminal objective, at the end of the activity,
online participants are expected to be equipped with the basic technology in making a miniature garden and be aware of its potentials as livelihood. Ano po? And then, specifically, syempre po, pag alam na natin, tayo na ang mag-discuss ng mga basic technology and miniature garden making and identify the potentials ng paggagawa po ng ganito, garden. Ano po? So, siyempre po, ang ating mga participants, walang limit. So, open po ito sa ating online learners, sa ating mga enthusiast na po. Walang bayad, walang limit kung ilang kayo ang mag-attend, basta po kami handang magbigay ng mga pagsasanay na ganito. Ito pong ating schedule activities. Ngayon po, nagkakaroon tayo ng ating short opening program. And then, mamaya-maya po, sa ating lecture proper, yung lecture discussion on basic technology and miniature garden making. So, andito na pa sa landscape design, spacing, proper irrigation, plant requirements, yung nutrient niya. And syempre po, ang pinaka-importante para po tayo matuto, yung demonstration and making miniature garden. So, and after that po, after the lecture, after the demo, kakaroon po tayo ng konting short closing program. So, yan lang po. Maraming salamat and masayang pagsasanay. Magandang hapon ulit. Maraming salamat po, Ma'am Mels, for giving us the course overview of this online seminar. At this point, hayaan niyo po akong ipakilala sa inyo ang magiging resource person natin at makakasama natin ng live na live dito sa ATI Studio. So, siya po ay graduate ng CSAC, formerly CBSUA, formerly CSAC, with a degree of Bachelor of Science in Agri-Forestry. And ang kanyang field of specialization ay nursery establishment, vegetable production, good agricultural practices, and organic agriculture. At present, he is a agricultural technologist at City Agriculture Office at Naga City. So without further ado, please all welcome Mr. Alvin and Alvaro. Sir Alvin. Magandang hapon po sa mga tagapakinig at tagapanood. Bago po tayo magsimula, mas maganda po kasi makita ninyo yung lecture natin para masundan po niyo yan. Then, after po nung kaunting lecture, ipapakita po natin mamaya yung mga sample design ng mga miniature garden o yung ating dish garden para po meron kayo ng idea. Kasi yun naman pong ating gagawin ay makapag-open up ng ideas para sa inyo. Kasi minsan ang mga nagawa ng dish garden gustong gawin pero hindi alam yung basic. Mas maganda kasi maibigay yung basic na gagawin, then kayo na yung mag-improve kung ano yung available para sa inyo. Ano po? Okay, sabi dyan, yung miniature garden, pinagsabay na po natin yung dish garden saka yung terrarium. Kasi meron lang tayong, minsan nakikita tayo yung mga fish tank natin, kapag wala ng isda, andun, medyo delikado kasi kung saan nakalagay. Pwede natin siya magpaganda, lalo na ngayong panahon na to, inain yung mga plants, kasi yun ang nagiging libangan, para hindi ma-boring sa bahay. Pwede po ninyo gawin ito. Ano po? Okay. Yung dish garden po, okay.
The definition ng dish garden is dish garden are small scale landscape. Okay. Kung nakakakita po kayo dun sa mga mall, mga naka-landscape, di ba magandang tingnan, di ba po ba? Pwede natin siyang gamitin or gawin sa ating mga tahanan sa pamamagitan ng paggawa ng dish garden. Okay. The miniature gardens are placed within shallow and open containers. Dapat po titingnan natin ano ba yung mga possible, mga pwede nating lagyan ng mga tanim na pwedeng gamitin natin as materials. Then, dish gardens are commonly suited with plastic or ceramic dishes. Okay. May mga nabibili po ng mga pwede nang gamitin for dish garden. Pero ngayon kasi sinasabayan na rin natin ng pwedeng mga magamit ng mga recyclable o kaya yung nakikita natin na possible o pwedeng taniman na malalagyan natin ng design na pwede siyang taniman para gawin natin sa ating dish garden. Ano po? Okay. Other common containers for dish gardens include yung mga jars. Okay. Halimbawa, may siraan na jar. Minsan pag sira ng jar, nasa tabi na lang, no? Pwede pa rin natin yan ma-utilize, magamit, papagandahin lang natin. Then old, yung sa iba, yung mga old milk cartons, kasi may mga print, ginagawa rin yun. Yung mga soup mugs, yung mga malalaki na mga mugs ang ginagawa. Doon kasi yung mga plants natin na pwede doon yung mga mabagal tumubo na mga plants. Kaya yung mga maliliit, pwedeng i-arrange lang doon. Pwede niya siya ma-consider as dish garden. Ano po? Yung mga bowls natin na mga maganda yung mga print. Yan. Pwede po siyang gamitin. Ornamental pot or stand for growing plants and logs that have been entirely hollowed out. Halimbawa, meron kayo pong nakita yung, di ba, yung mga ginagamit natin ng mga, minsan yung parang inuman ng tawag ng mga hayop o kaya yung ating yung wheelbarrow minsan, di ba? Kapag wala na yung gulong, dinidispose na. Pag open field, yung pwede rin yung gamitin as dish garden na pang open field. Meron kasi tayong design na pang open field sa labas ng mga bahay na pwede mong i-landscape yung mga dish garden at pwede naman mga indoor. Ano po? Okay. A dish garden is a garden of plants growing in a shallow dish or a bowl for a container. The dish garden can be landscaped to represent a scene in nature. It is a miniature ecosystem. Ano po? The plants used in a dish garden should be compatible and the cultivars that stay small or grow very slow are most commonly used. Dapat yun po yung tinitingnan natin. Mamaya po may mga plants po na available dito na kung i-observe po natin, mga small plants sila. Pero kapag naaalagaan kasi siyang masyado, then na-fertilize mo siya, nabibigyan mo siya ng pagkain, then nagbabago yon kahit sa maliit, mas madali yung pagtubo niya. Kaya minsan nakikita natin, mas nagdadami yung mga branches niya. Dito yung gagamitin natin yung mga technique na ginagawa. Ano lang yung mga dapat nating gagawin dun sa ating medium, then para makita natin na talagang dahan-dahan lang yung pagtubo niya para hindi tayo mag-replace agad. Ano po? Okay. The medium should be well drained, but hold adequate moisture and should not be very fertile. Ano po? Since a fertile medium would tend to encourage rapid growth. Ano po? If the container has drain holes, saucer or other protective device should be put under it. Halimbawa po, may ginamit kayo kasi yung mga dati yung mga garapon o yung mga dish garden, kasi pag nasubrahan yung application ng water, anuman pong halaman kapag nasusobrahan ng tubig, pag nababad sa tubig, yung mga ugat, inaatake ng fungus din namamatay. Kaya yung pong kadalasan doon, meron mga butas yung ating gagamitin. Kung gagamitan po natin ng mga butas, dapat yung drain hole niya, may ilalagay tayo ng screen. Para saan yung screen? Para po hindi malaglag yung mga medium na nandun sa tataniman natin. Then, dapat naman meron siyang pansalo kasi yun naman water, excess water, dun sa medium natin, lalabas yun dun sa ating limbawa. Nakalagay lang siya sa isang tawag doon, yung table kahoy, delikado kasi madadamage yung inyong table. Ano po? Yan. Kaya may mga dapat na tandaan. Dish garden go by many names. Ano po? Yung dish garden kasi,
maraming tawag na ano, depende kasi sa mga groups ng plants, yun ang tinatawag ng iba. Halimbawa, yung iba, halimbawa, names is cactus garden. All plants na ginagamit niya ay yung mga maliliit na mga cactus. Ano po? Then, meron naman tinatawag yung iba yung mga European gardens. Yung foliage garden and foliage with fresh flowers. Then, European dish garden often include rooted springs. Ano po? Or either chrysanthemums and acacias and African violets. Dito po, ang gagawin natin, ano lang yung available materials na nandun sa inyong bahay. Na pwede mo siyang i-group, then ilagay doon sa isang dish para po maging maganda yung kalalabasan niya. Ano po? Yung idea naman lang is parang meron kang maliit na nilandscape sa isang paso. Ano po? Ano yung mga benefits kapag halimbawa nagawa ng ating dish garden? Una, dish garden are popular because they are both compact and attractive. And also have sufficient drainage. Also, dish garden are capable of thriving on indoor lighting or in air conditioning. Okay. Kaya meron tayong yung mga plants, yung mga indoor plants, mas maganda kung ang target natin, yung mga maliliit na pang-display sa loob ng bahay, gamitin natin yung mga indoor plants. Para hindi tayo labas-pasok ng ating mga dish garden. Ano po? Then, ngayon, napapanahon. Kasi pag naka-arrange, di ba nauso yung mga plantita, namimili sila ng mga plants, iba-iba, para maging hobby or libangan lang nila. Mas ngayon, kapag yun ay kumpul-kumpul o pinagsama-sama mo sa isang area o isang dish na mas maganda, kapag dumating dun sa time na napag-isipan mo maging siyang negosyo, mas additional o mas dagdag income, nandun ka lang, naging hobby mo siya, naging libangan mo siya, at the same time, kumikita ka. Ano po? Okay. Then, the objectives of this activity is to learn the basic techniques of constructing and caring for a dish garden. Yun yung yung training natin ay magka-open doon sa mga may hilig, lalo doon sa mga maarte. Meron sila ng kaalaman kung paano ginagawa yung dish garden. Ano po? Then halimbawa kung marunong na kayo, then kayo na yung mag-i-improve ng inyong dish garden kung paano mo siya i-compare by colors ng dahon, kinds ng plants, then yung lalagayan na dish natin, kayo na yung mag-a-arrange. Magdedepende na yun sa materials para mag-generate ka ng income kung yun ay gagawin mo for sale sa mga mahilig rin na tumingin, ano po, umalaga, pero hindi sila masyado marunong mag-process o gumawa ng procedure ng paggawa ng dish garden. Okay, ito lang po yung caution pag nagawa ng dish garden. Make sure your dish garden is leak-proof to prevent damage to wood furniture. Sa wooden trusses. Permanent damage could occur due to the leakage. Kasi minsan, halimbawa yung lagayan, maganda nga yung dish garden mo, pero yung nalalagayan niya, nadadamage, nagkakameron ng problema. Kaya dapat yung yung safety ng lagayan, saka yung ganda ng inyong halaman. Sa soil naman, for dish garden, the soil then should be very light. Okay. Pag sinabing very light, ito yung mga ginagamit natin na medium na hindi masyado kasi sa gardening yung tinatawag yung good soil, hindi masyado marami yung nutrients available. Okay. The dish garden should always consist of ample moisture, then regulators that take up almost 50% of the full composition. Kadalasan nga ginagamit yung peat moss, frequently used in dish garden. Kasi yung peat moss kasi kapag kapag nababasa siya, maganda yung quality niya. Then pag may excess water siya, lalabas yun doon. Pero medyo may kamahalan kasi may process na ng mga peat moss na nabibili sa mga farm station. Kaya i-modified natin. Ano yung available na nandun sa ating area? Ano yung mga posible na pwedeng gamitin na nandun lang sa ating area? Para hindi ka masyadong nag-start ka pa lang, hindi masyadong puro na lang bili dapat isipin kasi natin
Yung practical na dapat kung ano yung available materials na nandun sa ating area, yun muna yung ating gamitin. Kasi sabi nga, yung mga local natin na mga plants, pag na-arrange natin yung maayos yun, mas nandun makikita yung ganda ng ating mga tanim. Ano po? Okay. Plant selection. One concern with this garden is plants rapidly outgrowing their residences. This garden usually have limited root space po. Because of these factors, it is common to select very slow growing plants to grow in this garden. Mag-select po tayo ng mga plants na pwede lang na itanim natin dun sa ating dish garden. Kasi yung kung dish garden na nga siya, miniature siya, huwag natin nang lagyan ng mga fast growing o kaya huwag natin naglagyan ng mga tanim na mas malaki pa kaysa doon sa paso natin. Ano po? Dapat yung combination. Kasi sabi nga kanina, tinitingnan mo yung parang nag-create ka ng miniatures ng ecosystem. Ano po? Then, some popular dish garden plants include iris moss, Swedish ivy, partridge berries, African violets, the creeping charlies, the pitcher plant, ano po? Club moss, jade plants, cobra lilies, flash plant, sanju, and asparagus fern. Pag sa ano naman po yung mga iba na ginagamit, yung family ng mga cypress, ano po? Merong hinuki cypress na ginagamit, merong firm spray cypress. Okay. Yun po yung marami na po online na pwede kayong mabili. Ano lang po yung available po siya kung mamimili kayo. Pero kung hindi kayo mamimili, kung ano yung nakikita andun na mismo sa area nindo o kaya sa bahay ninyo, yun na po ang i-utilize, yun ang gamitin niyo. As sample, halimbawa, gagawa muna ako ng sample ng dish garden. Kung ano yung nakikita mo ng mga slow o kaya yung mga maliliit na mga plants, ornamental plants na nandun sa bahay nyo, yung mga succulent plants, yun ang gagamitin mo for dish garden. Okay. Yan po yung yung sample picture ng paggawa ng dish garden. Yung lagayan, then yung naka-layered po kasi yung medium mo. Ano po, hindi yung pinag-mix-mix lang na dire-diretso. Naka-layered siya. Yung pinaka-ilalim niya, yung parang texture ng soil natin. Yung pinaka-ilalim niya, gravel. Tapos meron siyang charcoal. Then, sa pinababaw na, yung peat-like mix na. O kaya yung peat moss natin. Okay. Kung wala pong peat moss, pwede na rin po natin gamitin yung soil. Ano po? O, yung soil natin na, yung fine soil, sinurnin na soil. Ano po? Pwede na rin yung gamitin. Okay. Yan po yung materials. Yung dish, yung gravel, yung charcoal, yung peat-like mix, saka yung water. Okay. Pag gagamit po ng water, tandaan, wag po kayo, kahit po yan ornamental plant, wag po tayong gagamit direkta ng mga chlorinated water. Ano po? At least dapat nakasingaw yung tubig, at least mga 4 hours. Ano po? Okay. Maganda naman yung chlorinated water kasi siya sterilize ng soil ninyo. Then nababawasan, namamatay niya yung mga ibang microorganism doon. Kaya limitado yung source ng nutrients, kaya nagiging stunted lalo yung inyong mga plants. Then miniature or small seraphitic plants. Okay. Sabi dyan, from Greek, zero dry Pluton plants. It's a species plant that has adapted to survive in an environment which little liquid water. Kaya ang application po ng tubig, maliit lang. Kaya po hindi dito kailangan yung tabo na pandilig. Ang kailangan po yung hand spray o kaya yung hair spray natin na naka-mist type lang siya kapag didilig kayo. Procedure. Choose a container for a dish garden. This may be one of the containers provided in lab or your own decorative containers. Put a 1/2 to 1 inch layer of gravel into the container. Yan po yung pasunod-sunod. Then add 1 to 2 tablespoons of charcoal to the gravel layer. Then fill the container just short
of the top of the pit light mix. Kaya nakita po yung kanina yung picture, yun po yung pasunod-sunod ng paglagay ng ating medium. Then, choose a group of compatible plants for the dish garden. Ano po? Usually, this would be 3 to 5 plants. Okay. Paano po yan? 3 in the smaller size containers. Okay. Halimbawa, kung maliit lang inyong containers, at least mga 3 pirasong tanim. Ano po? Then, as many as 5 for larger container. Yung kung malaki na yung container nyo, okay, as many as 5, pero wag naman yung crowded na siya masyado. Ano po? The plants should be compatible with each other. Ano po? Then, all should be able to survive in a dry environment. Choose plants that have varied characteristic. For example, one that will be taller than the other, or some that are intermediate in height, in width, and one that will be low and spreading in growth habit. Choose plants with varied leaf texture, shape, and color. Kaya combination po ito. Ano, halimbawa, nakakita na kayo sa pagla-landscape, yung parang mababa, medium, then may mataas. Kaya naman, yung naka-group, yung color ng dahon, ano po, yan, o kaya yung mga shapes, o yung texture ng inyong plants, naka-group siya. Para magandang tingnan, ano po. Okay. Then, bago mo ilagay, meron ka ng potting mix o kaya meron ka ng medium na tataniman, titingnan nyo, inspect the plants before putting them in the dish garden. Bakit po? Kasi baka may sakit, baka may peste na nandun sa inyong plants. Kapag tinanim mo dun, sa taniman mo, maapektuhan yung mga plants mo sa kapapangit na yung design ng inyong dish garden. Kailangan po matanggal yung mga old plant parts or leaves ng dahon, dapat maalis po doon. Ano po? Okay. Set the plants in the dish garden in a aesthetically pleasing arrangement based on how the dish garden will be viewed. Ano po? Kung paano titingnan. Kasi magdidepende siya doon sa quality o doon sa ayos ng inyong dish garden. Halimbawa kung below, titingnan siya yung pinaka-center. Ano po? Okay. Magdidepende siya doon sa arrangement ng inyong ng plants doon sa inyong mga dish garden. If the garden is to viewed from all sides, the tallest plant should be set in the center. Halimbawa, kung titingnan siya ng yung pinaka-center, dapat nandun yung mataas na halaman. Ano po? But garden that are to be viewed from one side should have the tallest plant or plants set to the side that is to be the back. Okay. Parang yung arrangement. Yung maliit, yung medium, saka yung mataas. Kung sa isang side lang siya titingnan. Ano po? Then the tallest plant should go in the first, then the intermediate plants, and finally the smallest plant. Okay, sabi dyan, don't crowd the dish garden, save space for the plants to grow. Baka naman kasi inayos mo nga, small, medium, at tall, pero siksikan sila. At least may mga spacing kasi yung halaman nyo, kahit mga maliit siya, nagkakameron ng mga dahon, yung kanyang shape, o kaya yung pagtubo niya, lumalaki rin. Ano po? If you use potted plants, remove most of the potting medium from the root system. Prone long roots that will not easily fit in the dish garden. Magbabawas kayo ng mga roots niya. Isa pa rin po yun sa pagpapabagal ng tubo ng inyong halaman. Mga technique pa rin po yun. Lalo na kung ang halaman nyo o kaya yung ilalagay yung ornamentals dun, andun yung kanyang main roots, ikinakat yun. Ano po? It's better to prune those long roots than to mat them into a pile and cover them with medium. Kasi kapag na-cover na, makikita nyo, yun yung lalabas dun sa mga butas ng inyong dish garden. Ano po? Then kapag na-damage yun na minsan, pag naapektuhan nyo, na naputol, nagkakamerong problema dun na sa inyong halaman. Ano po? Okay. Then, remember that the dish garden is an excellent place for roots development since there is very little stress in the plants. Okay. Then, stand back and look at your dish garden
from a distance to be sure that it is aesthetically pleasing. Ano? Kapag naayos nyo na, titingnan nyo. Kaya-aya na ba? Maganda na bang siya pang-display? Ano po? This is often difficult to tell when looking at it from above. Kasi pag nag-arrange ka, kala mo okay na, then display mo na agad, then pag nakita mo, parang may kulang, hindi mo na siya maayos. Ano? At least dapat dun pa lang before displaying yung dish garden mo, naayos mo na agad. When you are convinced that the placement of the plants is proper, water the dish garden since the pit light mix will hold a lot of water. Add the water in increments to avoid overwatering. In general, you would add a volume of water equivalent to 1/4 of 1/3 of the volume of the container. Or para safe po kayo, gamitin nyo yung hairspray. Pag nakita nyo medyo okay na, yung water para dun sa mga plants, then stop mo na yung pag-water. Ano po? Okay, sabi dyan, you may want to put ornamentation in your dish garden. A pot may be made of gravel or stones. Yan. Driftwood could give the appearance of the decaying log and rock, or preferred wood could be used to represent rock or hills. Ano po? Pang-design, pwede kayong gumamit ng mga malaking bato. Yung may mga kulay na bato, o kaya yung mga log, mga pinagputol-putol na kahoy, na minsan may mga design na siya, na inano ng anay, yung pwede mo na siya ngayon na pwedeng pang-design dun sa area. Or yung mga artificial flowers, kaya halimbawa artificial colored stones or pebbles, yan, pwedeng gamitin. Yung mga, minsan yung mga bench, bahay. Mamaya po may papakita ko sa inyo mga pictures ng mga nagawa na ng dish garden. Ano po? Para meron kayo ng idea kung paano na ginagawa yung pag-i-improve pa nung inyong dish garden. Kasi mamaya papakita lang po natin yung basic lang. Ano po? Magka meron na kayo ng idea kung paano ginagawa yung pag-start, paglagay ng mga medium and paglagay ng plants. Then kapag ano po, pwede na yung gamitin, lagyan pa ninyo mga ibang mga design yung inyong dish garden. Okay po. Yun po yung sa ating dish garden. May tanong po sa dish garden. Bago po tayo maglipat doon sa terrarium. Okay? Okay. Yung pet light mix po, yun po yung most may nabibili po niyan sa mga farm station. Ano po? Tawag doon. Ang sample po niyan, halimbawa, yung sa hollow blocks natin, na yung most na green, ang tawag nun sa local ay lumot. Yeah. Lumot. Yung lumot po, pinaprocess po yan. In-sterilize. May procedure po na ginagawa niya. Kasi yung lumot po kasi natin, tingnan ninyo, kapag dinesign nyo yan dun sa lupa, o kaya dun sa dish garden ninyo, lagi siyang basahin po kasi nakakapag-absorb siya ng moist dun sa area. Then yung kapag nag-dilig kayo ng water, yun ang mag-hold ng water para po may continuous na ma-absorb ng tubig o water yung inyong mga plants. Yun po yung pit moss light na ginagamit. Okay na mo? Okay. Okay po. Then, if wala na po, doon na po tayo sa terrarium. Okay. Yung terrarium po natin, halos parehas lang po doon sa ating dish garden. Ang pagkakaiba lang po, yung materials na lalagyan natin. Kasi sa terrarium, ang nilalagyan po, yung mga fish bowl po, yung mga glass na lagayan. Yun naman kasing sa ating dish garden, yung mga ceramics, ano po, yung mga plastic, mga pwedeng gamitin doon. Okay. Sabi po, yung terrarium is a garden of plants growing at clear container, such as a bottle, glass tube, a glass globe, old aquarium, the cardboard or similar objects
Then the terrarium can be landscape to represent a scene in nature. Kadalasan po yung scene ng miniature ecosystem pagdating sa terrarium, ang ginagamit yung mga karamihan yung parang mga water plants. Ano po? Okay, yun yung kadalasan na ginagamit. The plants used in terrarium should be compatible and cultivars that stay small or grow very slow. Halos parehas po dun sa dish garden yung mga gagamitin. The medium should be well drained but hold adequate moisture and should not be very fertile. Since a fertile medium would tend to encourage rapid growth. If the container has a small opening or is to be closed, okay, the plant must be able to tolerate high humidity. Ano po? Kaya yun po yung sa terrarium natin, halos parehas doon sa ating dish garden. Okay. Okay. Ang objective po parehas, ang ano po yung parang mind opening sa inyo. Objective is this activity is to learn the basic techniques, ano po, making a terrarium. Para magkameron kayo ng idea, then kayo na po yung mag-i-enhance kung ano pa yung mga maganda at kaaya-aya na pwede ninyong gamitin or gawin na material sa inyong terrarium. Okay. The activity is to make a terrarium similar to the one shown in the diagram below. Yan. Ano po? Kita po ninyo yung bilog na yung fishbowl. Ano po? Yung layering ng medium, halos parehas po dun sa dish garden. Merong gravel, andun yung charcoal, and then andun yung pit-light mix natin na ginagamit. Then, yung sa kanan, kung makikita nyo, yung live na mga plants na nakalagay dyan. Then may design, may rock sa gitna. Then paikot, kasi pag tinignan mo kasi yung ano niya, kaya yung plants niya, halos nasa palibot nung fishbowl. Ano po, yung lagayan ninyo. Diyan, kung makikita po ninyo yung mga tanim dyan, halos mga local, ano po, available yan sa atin dito. Ano po. Okay. Clear bottle, kailangan, ano, yung clear bottle, yung gravel, yung charcoal, yung pit-light mix. Kung wala pong pit-light mix, yung pong soil, available soil sa inyo, basta po yung fine soil. Ano po, pinadaan po sa sa fine net para matanggal yung mga tawag doon, yung mga bato-bato. Ano po? Then water, then miniature cultivars of tropical plants that survive in low light and high humidity. Okay, mga tropical plants ang pwedeng gamitin pagdating sa terrarium. Choose a glass container. Ito yung procedure natin. Choose a glass container for the terrarium. This may be one of the containers provided on your own decorative container. Put a 1/2 to 1 inch layer of gravel then into the container, then add 1 to 2 tablespoons of charcoal to the gravel layer. Then fill the container to about 1/4. It's the with pit-light mix. Kaya yung pasunod-sunod po, halos parehas dun sa dish garden. Ano po? Yung paggawa natin ng ating medium, yung ating tataniman. Choose a group of compatible plants for the bottle garden. Usually, this would be 3 to 5 plants. Halos parehas rin yung plants na ilalagay. Depende sa size ng yung lagayan natin na glass container. The plants should be able to survive in a humid environment with reduced light. Okay. Choose plants that have varied characteristics. For example, one of that will be taller than the other and one that will be low in spreading and growth habitat. Choose plant with varied leaf texture, shape and color, then choose one plant for each specimen. Quality, for example, of plant that will be flower in the terrarium. Mga sample po na pwede nyo gamitin, yung baby tears.
Ano po, meron niya ng green and yellow. Okay, aquamarine. Yan, pwede rin siyang gamitin. Yung miniature olive, ano po, may mga variegated na mga ano niya, pwede gamitin. Then meron yung tinatawag na miniature ivy o yung blue-eyed grass. May mga sample po na pwede nyo gamitin dun sa inyong glass container o kaya sa terrarium. Same procedure, kapag itatanim po ninyo, check the plants, alisin yung mga dried plant parts, then check kung may pest, kasi kasi kapag nandun, pag may pest, kapag tinanim nyo, magkakamerang problema para kayo nag-culture na ng pest dun sa inyong terrarium. Ano po? Yun yung procedure po, halos same dun sa ating dun sa ating dish garden. You may want to put ornamentals in your terrarium. Yung nakita po niyo sa sample, meron siyang mga stone na nakalagay doon sa center. Then mga artificial, pwede po ninyong gamitan. Pwede nga minsan yung mga toy ng bata, yun ang nilalagay doon sa area. Yan. Yan po yung sample ng dish garden kung nakikita po ninyo. No? Ito po yung Chinese type and Japanese type na design para sa dish garden. Yung pong yung isang side, yung Japanese type niyo na kung nakikita, okay. Yung po yung sa ibabaw niya, yan po yung pitmus po. O kaya yung pwedeng lumot ilalagay ninyo. Yan. Then ito naman po sa kabila, makikita po ninyo yung mga mataas pero mga maliliit lang yung mga opening ng disc na gagamitin. Then kung makikita nyo medyo crowded pero dapat may spacing siya, ano po, para maganda yung ang iba nga ang ginagawa niya yung para kang nagdi-design ng bouquet, ano po, bouquet of leaves, yung color ng mga dahon. Yan. Then, yun po yung sinatawagan kanila yung cactus garden. Ano po, yun. Iba't ibang klase ng iba't ibang uri ng mga maliliit na mga cactus pinag-a-arrange sa isang list lang siya. Ano po. Then, yung park type, yan, may mga sample tayo, yung may bench niya na nakalagay, yung may mga stone, ano po, yung parang may anuhan ng ibon, bahay ng ibon. O, yun po yung mga pwede nyo i-design. Then, yung mga design naman po yung pwede natin dun sa mga tawag na yung water. Andiyan po yung water lettuce. So, yung water lettuce natin nandiyan. Yung design nandiyan may wood na ginagamit, ano po. Then pag yung iba ang ginagamit nila para mas limit yung pagtubo ng mga halaman, more na nilalagay nila ay sand. Kasi yung sand po kasi loosen siya. Kaunti lang yung moisture na na-absorb niya. Then pero depende naman dun sa plants na ilalagay ninyo. Ano po? May design dyan ng portion na bahay tubo, yung tinatawag na Filipino style, ano po, na design, na may imahin na nakalagay. Then yung yung sabi natin yung mga cups na mga malalaki, kino-consider rin siya as dish garden. Ano po? Minsan ang nilalagay lang 1 to 2 na halaman para doon sa mga cups or mga mugs na mga may design. Yun na po, kino-consider po siya sa dish garden. Then yung mga recyclable po, kung nakikita nyo yung sa itaas, plastic bottle siya na ginawa, galon, ano po, ginawa ng design, then nilagyan ng tanim. Pwede na po siya for a dish garden. Yan, may mga mga miniature na mga handy lang na mga dish garden na ginagamit.
Then ito pa po yung ibang mga sample, yung references ko na po nito yung sa Google, saka sa YouTube. Kasi available na. Ita-type lang po ninyo miniature garden o kaya dish garden or terrarium. Lalabas sa yung mga design para may idea na kayo kung ano yung mga possible yung mga plants na pwede nyo gamitin. Ano po? Yan. Mga pang dish garden, yung pong sa taas, makita nyo yung sa terrarium. Kahit po yung mga succulent plant natin for terrarium, pwede po siyang gamitin. Yan po. Ano po? Yan, naka-design na siya. May mga figurine na nakalagay. O kaya yung mga, sabi ko kanina, yung mga sira ng mga paso, pwede siyang i-arrange, pwede siyang i-design para magkameron ulit ng buhay. Okay. Then, thank you. Ano po? Halos po ang ano niyan, ang mga ano, 'di ba, pag mga basag na yung mga base, yung mga pots natin mga ginagamit, kadalasan dispose na. Sa dish garden, pwede pa siyang mapakinabangan. Ano po? Madepende na lang po 'yun sa mga imahinasyon ninyo sa paggawa ng mga design na yung sa tingin ninyo, yun ang gusto niyo na gawin as miniature garden ninyo. Yan po yung mga sample. Then ito po yung mga sample plants na kinuha ko sa sa Google. Andiyan po, ipa-flash po namin, nakikita po sana ninyo. Yan po yung mga sample na pwede po ninyong gamitin sa terrarium. Ito pong isa dito yung parang porcelain plant. Okay, Okay. As of now po, inaayos lang po yung presentation ni Sir. Nagkaroon lang po ng minor technical issue. So, sa mga kapapasok pa lang po sa ating online seminar, huwag niyo pong kalilimutan na mag-register doon sa aming participants registration form na naka-indicate po sa infographics. Okay po? So, once na fill out na po kayo doon sa Google Forms na naka-indicate po doon sa aming infographics, ay kailangan nyo pong or specify nyo po yung inyong pangalan and then yung address dito sa ating comment section para po ma-monitor po namin na nag-attend po kayo talaga dito sa aming seminar. And then kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker na si Sir Alvin, ay feel free to na mag-comment po kayo sa ating comment section and then babasahin ko po yun isa-isa para ma-address po ng ating resource person. Okay po? So, kanina po may isa na pong sinagot si Sir Alvin na question. So, nag-aantay pa po kami ng more questions from you. Okay po? So, mukhang ready na po ata si Sir Alvin ulit sa kanyang presentation. yan po yung yung mga sample plants. Ano po, yung pong pinakalas na sini-slide po natin ngayon. Yun po yung mga sample plants na pwede nyong gamitin sa inyong mga dish garden at saka inyong mga terrarium. Ako, ano naman po siya, kung hindi po masyado visible, kasi pinicturean ko lang po siya kasi mahina yung internet, kaya pinicturean ko lang. Makikita rin po nyo kapag sinearch nyo siya sa Google, yung mga kinds of plants for miniature garden or for terrarium. Ano po?
Ika-flash ko na lang po, ano po, yan, para po makita po ninyo. Yan. Nandiyan po yung kaninang sinasabi kong baby tears. Ito pong nasa baby tears po yung yellow na meron po niyan yung green naman. Itong sa baba, yellow and green. Ayan po. Maganda po siyang pang-design pag doon na sa terrarium ninyo. Ano po? Yan po. Yun na po yung kalahatan ng ating mga pictures para po doon sa mga possible o mga pwede ninyong makunan ng idea sa paggawa ng inyong dish garden at ng terrarium. Aside ko muna yung question. So, may question po tayo from Mary Jean Plaza sa Lamangke. Ang kanyang question po is, observation ko lang po sa dish garden, maganda lang po siya at the start. Pag nagtagal na po, hindi na. Yung ibang plant namamatay na. Do we need to put fertilizer to the plants po, Sir Alvin? Yes, ma'am. Pwede po tayo maglagay ng fertilizer pero liquid fertilizer na po. Hindi na po tayo magagamit ng mga yung mga granules ng mga synthetic base. Pwede na po tayo ng mga kung may available po tayo ng yung organic fertilizer na mga liquid form, mas maganda po isasabay na natin dun sa pag-spray natin ng water. Para yun na po, at the same time, dinidiligan natin siya. At the same time, may mga nutrients available dun sa water na niligay natin na galing dun sa liquid form ng organic fertilizer na pwedeng ma-absorb ng ating mga plants para po ma-sustain yung ganda ng kanilang mga dahon at yung tumagal ng more than 6 months to 1 year yung ating mga plants. Then may mga technique po kasi tayong gagamitin, yung tinatawag na pag-pruning, magbabawas-bawas tayo ng mga other plant parts niya na medyo hindi na magandang tingnan doon sa ating dish garden. Okay. May tanong. Basahin. Yes po. Next question po from Mr. John Lee. Ano po yung ways para ma-preserve yung mga plants? Okay po. Unang-una para before ma-preserve yung plants, mas maganda tingnan po natin yung kinds of plants na itatanim natin. Ito bang plants na to is for yung tinatawag natin ng mga pang 1 year plants lang, o ito ba yung mga plants na madalian lang yung mga buhay niya. Then yung kasing pag niya, yung application doon, wala po yung ating yung kaya niya. So, nawalan po kasi ng internet si Sir Alvin sa kanyang laptop. So, habang nag-aantay po sa internet connection ni Sir Alvin, inuulit ko po doon sa mga participants na kapapasok pa lang at gusto pong makapag-attend dito sa training natin, ay pwede po kayong mag-register doon po sa participants registration form na nasa infographics po namin. So, ayan, parang okay na ata Okay yung po. internet ni Sir. So, Yes, Sir? ma'am. Okay po. Okay, sabi natin, mas maganda, mapili natin talaga yung mga plants na, halimbawa, ang gagamitin natin na dish garden for indoor, piliin natin yung mga halaman na pang indoor talaga siya. Then, para ma-prolong yung lifespan ng ating halaman, kailangan talaga mag-apply rin tayo ng liquid form fertilizer. Pwede na ang once a week o kaya twice a month. Kasi wag natin daily ang application ng fertilizer o kaya yung concoction natin sa ating mga halaman kasi mas dali siyang lalago. Ano po? Magiging crowded and hindi na magiging kaaya-aya yung ating dish garden niya. Okay, dapat yung maintenance mo natin. Para kang kapag may dish garden ka kasi para kang may alagang baby, kaya may alagang aso na Shih Tzu. Talagang kailangan mo siyang alagaan ng alagaan. Ang sabi nga namin yan, at least daily, natitingnan mo kung may attack ng pest kasi yun yung mga possible na pwedeng makapag damage o meron ng problema dun sa halaman mo.
Kaya hindi siya masyado ma-preserve na ganun. Ano po? Dahil yung maintenance dapat alam natin. Kaya tinitingnan natin dito, ano yung mga possible, ano yung mga technique na pwede natin i-apply para mapaganda natin yung mas magandang ilalagay natin ng mga plants para sa ating dish garden. Another question po from Junel Borde. What are the plants na best sa dish garden and terrarium po? I agree doon sa observation kanina na namamatay yung mga plants. Pwede po ba sila na ilagay indoors? And do we need to put them outside in a while? Okay. Kailangan po ang halaman kasi, kailangan ng sunlight. Ano po? Kailangan ng sunlight yan. Kahit indoor siya, at least dapat nasisinagan siya ng araw. Pero kung hindi na siya, halimbawa mabigat yung inyong dish garden, ang iba, gumagawa siya ng artificial light. Yung mga grow lights sa tinatawag. Para makapag-absorb din siya ng liwanag para doon sa photosynthesis ng dahon niya, para gumanda yung ating halaman. Ano po? Yun ang ginagamit doon. Then yung mga sample kasi halimbawa yung sa terrarium, meron akong ulitin ko ulit. May mga sample ako, yung aquamarine, yung baby tears, green and yellow, merong blue-eyed grass, miniature ivy. Yun yung mga sample na pwede natin gamitin for terrarium. Then yun naman sa ating naman ng mga dish garden, mga sample naman doon yung Canadian hemlock o kaya yung tinatawag natin na family ng mga cypress. Kasi yung ganda ng kanyang, yung parang mga tawag din yung Christmas tree mga maliliit. Ano po? Yun yung po. Tapos lalagay mo lang ng iba pang mga halaman para mas magandang tingnan na parang park yung dating ng dish garden ninyo. Then pwede ka mag-apply, ulitin po natin, pwede kayong mag-apply ng concoction fertilizer. Ano po? Mas maganda yung organic base na para iwas tayo doon sa synthetic base na ina-apply ninyo kasi minsan kung lalanghap-langhapin kung nandun sa loob ng bahay, medyo may effect kasi yun doon sa health ng mga tao po. Okay. Another question po from Sir Boboy Garbeles. Pwede po bang gamitin ang bonsai coconut para dish garden? Yes po, very good question po. Ngayon po kasi kino-combine kasi sabi natin sa ecosystem, di ba po? Kino-combine po kung may makikita kayo, yung combination ng mga bonsai trees dun sa mga succulent plant o kaya sa ibang mga plants sa mga maliliit. Gumaganda yung pakagawa ng kanilang dish garden. Ngayon kung mayroon ka pong mga coconut bonsai, mas maganda po yung kapag in-arrange mo rin siya. Ano po? Pwedeng groups of coconut bonsai sa isang lagayan o kaya pwede mo siyang haluan ng iba pang mga plants na suitable o kaya maganda doon sa mga plants ng coconut bonsai niyo po. Next question po from Sir Al Francis Bornilla Mendoza. Yung mga plants po ba na nabanggit ni Sir, are they available po within Bicol region? Yung pong mga ibang yun, sa mga gardens po, may mga available po nun. Pero po dito, more on online po kasi yung mga sinabi kong iba. Pero kaya nga po sabi natin, as basic, yung unang gagawin muna natin, yung available muna na material sa ating area. Kasi dapat mas maganda, yung suitable sa climatic condition natin. Huwag tayong bibili ng mga plants kasi gusto natin maganda, bibili tayo. Yung hindi naman siya suitable sa climatic condition ng ating area o ng ating lugar, kaya kadalasan, maganda lang siya sa una, then namamatay na siya. Kaya mas maganda po gamitin ng material sa mga plants, yung suitable sa climatic condition ng Bicol region. Wala na po atang question. Proceed ka na sir sa demonstration. Okay po. Sige, mag-adlib po na. Sige po. Mag-adlib ka nila. Give us parang 2 minutes mag-set. Okay po. Sige. Yung gagamitin po natin na pag-demo mamaya, basic lang po ha. Baka sabihin nyo, maganda yung pinasend natin ng mga picture tapos baka mamaya sa part ko maganda pero sa ibang titingin hindi maganda. Kaya ang papakita lang po natin, so yung basic, yung pag-arrange ng small, medium, and tall. So pag-arrange ng yung isang side saka yung as a center, ano po. Para magkameron lang po kayo ng idea kung paano siya aayusin yung inyong dish garden saka yung inyong terrarium. Para sa inyo na po, pag kayo na po yung bahala magpaganda, maglagay ng mga decorative plants para dun sa dish garden saka terrarium.
Hindi ko na nakikita yung question. Class ko na. Okay. So, last question na po tayo for this kasi after this, magsiset up na po si Sir ng kanyang demonstration sa Dish Garden. So, from Kenneth Red, hanggang anong oras po ba pwedeng ilagay sa labas ang plants para sa sunlight? Nasabi po natin kanina para siya kang may alagang baby. Mas maganda po, mas posible na mas magandang mailabas siya early in the morning. Kasi unang-una, pit light lang po yung gamit natin. Kaya dapat yung early in the morning lang na sikat ng araw, huwag na siyang masyadong mainitan kasi mas madadry yung pit moss natin, maapektuhan na malanta yung ating mga tanim. Kaya possible mga 1 to 2 hours, mas matagal na nga po yun. Basta early in the morning, masikatan siya ng sunlight. Yun po, pinakamaganda. Ideal, yung paglabas ng halaman. Okay na po, Sir Kenneth. So, habang nagsiset up po si Sir ng kanilang demonstration for the Dish Garden, reminders lang po doon sa mga hindi pa po nagpapas ng kanilang participants information sheet. Mag-pass na po kayo through the Google link pong naka-indicate doon sa aming infographics. And then doon po sa mga nag-a-ask na kung pwede bang makakuha ng soft copy ng presentation ni Sir, sure po, yes po, makakakuha po kayo ng presentation po. Isisan ko po yun later, yung presentation. Ang kailangan nyo lang pong gawin is i-indicate nyo po yung email account nyo po doon sa ating comment section para po masend ko po later yung presentation ni Sir. Okay po, and then regarding naman po doon sa certificate of attendance po, kasi may mga nag-feedback po sa amin na nasa na daw po yung certificates po nila. So, doon po sa mga previous online seminars po namin na kinandak, if within Bicol region lang naman po kayo, pwede naman po kayong mag-drop by sa aming office, sa aming tanggapan. We are open from Mondays to Thursday from 9 a.m. to 4 p.m. po. So, pwede po kayong pumunta sa aming tanggapan. And kung hindi naman po kayo makakapunta sa aming office, ay pwede nyo naman pong ipa-drop by sa inyong kakilala kung magawi po sila dito sa aming tanggapan. At ipapadala po namin sa kanila yung inyong mga certificates provided na dapat kompleto po yung inyong or yung requirements kung hinihingi po namin. Yung participants information sheet, yung RP evaluation forms, and then yung feedback forms. Anyways po, naka-indicate naman po yun sa database, kailangan lang po namin hanapin. So kung wala po kayo doon sa aming database, hindi po kami mag-i-issue ng certificates po. Okay po? So, doon naman po sa mga participants po namin, online viewers na outside Bicol region, mag-i-issue po kami ng certificate, e-certificates po, and we will be sending it to your respective email address na naka-indicate po doon sa participants information nyo po yung email address na binigay nyo. Okay po? And then, what else? Our apologies po if hindi pa po namin nasisend yung ibang e-certificates sa inyo kasi as of now, we are still printing po yung ibang certificates po kasi medyo marami po yung mga participants po natin na nag-a-attend sa seminar na ito. Okay po? So kung may mga questions pa po kayo sa ating resource speaker na si Sir Alvin, pwede nyo naman pong i-comment sa ating comment section and then habang nag-demo si Sir ng kanyang presentation sa Dish Garden ay pwede ko naman ibato sa kanya yung mga question. Okay po? So habang nagpe-prepare si Sir Alvin, i-shout out ko lang po yung ibang mga participants na kasalukuyang nanonood at hindi pa rin bumibiting sa ating online seminar. Okay po? Ay, okay na. Ready na. Okay na. Ready na? So, i-shout out ko lang si Miss Laideros Bianca Ramos. Hello po, happy watching. Benji Oliet, hello, happy watching. Romelyn Avenado, Eden Yao, hello, happy watching po. Nicole Sasota from Libon Albay, hello po.
Janeline Istacio from Sangay, Camarines Sur. Hello. Hello po sa mga participants, online participants po natin na nanonood online. Okay? Shout out kay Miss Jelly Belano. Hello po. Roderick Lombre Rigoris from Pulangi, Albay. Hello po. Happy watching. Mia Joy Celorico. Happy watching po. So, i-shout out ko muna po kayo habang nagpe-prepare pa po sila, sir. Okay? Romney Crimyon. Good afternoon din po. Happy watching. Amor Monforte from Ginubatan, Albay. Happy watching po. Kay Sir Alexis R. De La Cruz from LGU Mercedes Cam Norte. Hello po. Happy watching. Nancy Valdivilla from RNZ4 Ragay, Camarines Sur. Happy watching. I hope po nag-enjoy kayo dito sa ating online seminar and marami po kayong natututunan mula sa ating resource speaker. Okay po. Happy watching din po kay Mr. Jerome Estacio, kay Marbert Ogena. Hello po, happy watching. Carlin Maguda Segundo from Cotabato City. Hello po, happy watching. So, malawak na po yung range ng ating ATI Sarabay channel. Hindi lang po dito sa Bicol region, pati na rin po sa mga neighboring places po. Okay? Happy watching din po kay Joanne Salarza Belmonte from Pulangi, Albay. Hello po. Happy watching kay Apondar Maricar from Pulangi, Albay. Hello, happy watching. Shara De La Torre Ampungan, good afternoon and happy watching. King John Lee Benlayo. Hello, isa po siyang 4-H'er from Albay. Happy watching. Happy watching din kay Yorlin. Hello. Roel Rana from Bula, Camarines Sur. Hello, happy watching. Jean Rose Peliehana from San Jose, Camarines Sur. Hello po. Okay. So, mukhang ready na ata yung ating resource speaker sa kanyang demonstration ng paggawa ng dish garden and terrarium. So, i-share ko lang po ang screen sa ating resource speaker. Masain yan. So, continue muna po tayo ng shoutout. May ano lang po, technical glitch ng very minor lang po. Okay? Shoutout po kay Miss Joy Priela Abunite. Hello po. Sir Joji, hello po. So, si Sir Joji po is yung resource speaker po natin last online seminar sa Dragon Fruit. So, hello po, sir. And then si Ma'am Boots Bedo from Bao, Camarines Sur. Hello po. Mary Jean Plaza Salamangke from Buhi, Camarines Sur. Hello po. Good afternoon and happy watching. Vivian Celestial. Hello po. Happy watching. Christine Joy Bolaños from Balangibang, Pulangi, Albay. Hello po. Happy watching. Ma'am Vanessa Legarto, hello po sa CBSUA faculty. Hello po, happy watching. Jonalyn Scoderes Lara from Presentacion, Camarines Sur. Hello po, happy watching. Raquel Salodes Baria Lianeta. Good afternoon din po, happy watching. Okay, ready na ata si sir. So, sir, i-share ko lang po yung screen sa inyo.
kailangan po natin gumamit ng glove. Ano po? Gamit kayo ng mga gloves kasi madudumi ang mga magagandang mga sa mga mother, yung mga ganda yung mga kulay ng kuko. Sayang ng ano. Okay, then kailangan pa natin ng hand shovel. Tukuyan natin yan. Gagamitin na mga bato. Ito po. Then, wala po tayo ng yung pit moss, o kaya yung pit mix. Ang gagamitin lang po natin is yung available, yung soil. Ito po. Then, ito po yung charcoal. Gagamitin natin yung charcoal. Then, meron na po ng mga decorative mga pebbles. No? Na pang-design sa ibabaw. Then, ito po yung ating gagamitin na. Kailangan po, wala lang po kasi kaming na-provide. Kailangan magkat kayo ng net kasi may butas po siya dito. Ano po? Kailangan siya lagyan ng net. Then, kailangan, kasi may butas siya, kailangan dito, kapag ilalagay mo na sa loob, indoor, kailangan meron siyang stand or lagayan dito. Sige, sir. Patanong nga, sir, kung may sound. Okay, yung stone po, ano? Patanong nga, sir, kung may sound na tayo. May sound po, naririnig po? Okay na po ba? Naririnig po ninyo? Okay. Pag hindi po masyado kaya ng gagamitin na hand tools, ibuhos ka. May halo pong mga buhangin yung inyong mga stone. Okay. Yung stone po kasi sa ilalim nyo, yun po yung mag-create, magsasalo ng ibang medium na ilalagay natin para yung water dire-diretso. At the same time, kapag humaba na po kasi yung roots ng ating mga halaman, mas maganda po yun kasi kakapit din sa stone natin. Then, lagyan po natin ng charcoal. Sa charcoal naman po kasi, meron naman po itong makukulan pa ng nutrient ng ating katawan. Sa same time po, yung charcoal nyo, nag-absorb po siya ng water. Kaya, yung water na ma-absorb niya, Sorry. ayan. Okay. Ilagay na po natin yung charcoal. Ano po? Yung purpose naman po ng charcoal natin kapag nagdilig tayo ng water ng tubig, yung excess water po i-absorb ng charcoal. Kaya pag hindi po tayo, halimbawa, huwag po daily ha, huwag daily yung pagbububo.
yung water na na-stack po dito, yung halaman na ilalagay natin, yung water na nandito, i-absorb ng ating halaman. Then, lagay na po tayo ng soil. Wala po tayo ng potting mix, kaya ilalagay po natin yung atin na pong pot. Yung pong soil, at least po na ilalagay natin, mga 1 inch po, wag yung, may mga design po kung meron tayo yung tawag ng, ang people, lumot, yeah. Kung meron po kayo ng lumot, kung gusto nyo mag-design yung parang mountain, pwede pong siyang tumbok, ano po. Ngayon po, ang gagawin po lang natin, yung simple design lang po, at least malagay po tayo ng 3 uri ng halaman. Pero pwede po dito kasi malaki siya, pwede tayo hanggang 5 or more than 5. Kaso po yung ibang natin hindi masyadong magagamit, hindi natin mapapo-combine. Kaya yung succulent na lang po natin ang igagamit. Bago po kayo maglagay o bago nyo ibaon yung plants, kailangan i-observe muna ninyo kung ano yung design na gagawin ninyo. Pwede po natin na sample muna siyang ilalagay bago natin siya ibabaon sa lupa. Para makuha natin yung parang direction ng ating mga halaman. Group of 4 po, halos magkaparehas po yung nila, mga succulent plants po. Ganyan. Pag nakadesign na po na halimbawa gusto mo ng ganyan ang arrangement ng halaman, saka mo na po siya tatanggalin sa mga pots, then saka mo na siya ibabaon doon sa inyong area. O kaya sample mo, yung sinasabi natin kanina, titingnan mo siya sa malayo. Pag nakita mong okay na yung pagka-arrange niya, then saka mo na siya ilalagay na diretso. Kasi minsan po may mga plants, may mga kusang nakadesign na yung mga anggulo niya, doon mo lang siya i-arrange kung pasaan yung direction niya. Halimbawa ito naka-side, dapat yung parang kung saan yung, kasi hindi mo na siya pwedeng galawin na straight pa siya, ano po. Kasi baka ma-damage yung plant parts niya. Ano po. Okay. Ngayon, ibabaon na po natin siya sa lupa. Sure na talaga yun. Gagalutan mo nila lang yan. Talagang pagagay mo sa Sure talaga. shore na ipapaan. Dyan ang magagawa. Possible po yung soil niya, huwag na natin pong isasama. Kasi doon na po siya sa kanyang panibagong soil. Medyo less yung stress niya, then yung recovery niya 3 to 5 days po, talagang hindi siya masyado magbibigay ng pagbuhay agad ng inyong halaman. Kasi yung stress na nagawa natin sa kanya, yun po yung babawi sa halaman. Medyo mga sensitive lang po kasi pagdating sa mga succulent.
Kung na-observe po ninyo yung mga halaman natin, medyo mga bansot po. Ano? Kasi mga light yung mga soil niya, then hindi siya nalalagyan ng mga nutrients. Ganito po, pag sobra na yung roots, masyadong buhaghag yung lupa niya, kaya yung roots niya madami. Pwede tayong magbawas ng roots niya. Ano po, mabawasan mo lang yung ibang parts niya. Pero medyo kinain po yung ano natin. Kinain ng yung ating halaman. Ano po? Yung mga decorative na po natin. Sir, ano po yung nilalagay natin? Ito po yung ano, pang-decor na lang po natin yung pebbles natin dyan. Ano po, para pandagdag attraction. Ano po, hindi lang yung halaman, at the same time, pati yung pebbles na ilalagay natin as decorative na. Depende na po sa gusto niyo. Halimbawa, yung Japanese style, full lang siya. May dala po tayong pebbles, lalagyan po natin ng parang, Anong type po dito, sir? Yung ginagawa po natin dito? ano lang yan ma'am? Basic. Basic lang. Basic lang po. Para magkameron lang po ng idea tayo. Then kayo na po bahala mag-conceptualize dun sa design ninyo na model or design. Ano po? Kasi minsan may mga malikot na kaisipan pa na mas may mga ganda pa yung ano. Kayo na po yung yung maglalagay. At least po itong ginagawa po natin, magkameron lang po tayo ng basic idea. Ano po? Sir, kahit anong kulay naman po. Opo, pwede may ginagawa. mga colored peoples po tayo na na pwede i-design. Ano po? Depende na po sa pagko-combine natin ng color,
saka yung idea, na design, na nasa isip po natin. Ano po? Simple design lang po siya. Masunod lang po natin yung basic na sinasabi. Na at least a minimum ng 3 to 5. Depende po sa inyong mga dish na lalagyan. Pwede din po ba kahit hindi succulent or cactus? Pwede po tayong magamit ng iba-ibang klase ng grass. Minsan nga po yung mga maganda yung mga grass. May mga grass ang iba na ginagamit. Yung kaso pag sa grass naman natin, yung may mga minsan may mga perennial lang. Minsan may mga ano lang na yun, na madali lang siyang mamatay. Ano po. Pero kadalasan po, meron naman, kung gusto po natin kasi na mas maganda siya, mabibili, available, yung mga plants na pang na ginagamit talaga for miniature garden. Pero sa atin naman, kung gusto talaga natin na meron tayo sa bahay na hindi naman binili yung mga plants, kung ano yung available plants na pwede natin gamitin, yun na pang gagawin. Kung kayo po sir magbebenta nito, how much po kayo yung price rate po? Okay, magdidepende po kasi yan sa price ng halaman, price ng materials, then saka na po kayo mag-mark up din sa labor or sa then depende, minsan naman po, depende sa design. Pag talagang ang design ninyo minsan hindi, minsan yung mga plants is mura, pero yung design mo, sinasabi nga ng mga batang mayaman, yung mga design na talagang shala, sinasabi, yun po, napaprasyon siya ng mas mahal. Sir, pwede naman po bang i-combine yung succulent at yung succulent sa isang ano? Pwede po, pwede po. Pwede siyang i-combine. Basta po yung ano, wag lang siya crowded. Pwedeng naka-spacing. Kasi minsan, yung sa unahan po yung mga yes po, mababa, yung small, medium, tall. Pag tinignan po natin siya. Then pwede naman siya, minsan ginagamitan ng mga drip foods o kaya yung mga iba na para yun yung ginagamit na parang spacing. Yung mga drip foods o kaya ganito, halimbawa, may mga paper, depende, halimbawa, ganyan. Depende sa design, ano? Depende sa design. Yan, yung mga sample po ng mga available minsan sa mga Chinese. Kadalasan ginagamit yung mga pang-decor, yung mga sa Chinese, mga design ng mga kapatama. Yung mga figurine ng mga maliliit. Ayan po yung sa ating Sir, yes, ma'am. sir, so dapat po talaga yung cover po yung lupa pag nag-dish garden or depende po sa... Depende po sa available. Halimbawa, kasi ang available materials natin is pebbles, stones. Ayun ang ginamit natin na panglagay. Meron naman kasi open lang siya. Yung soil lang, o kaya ang iba, ang ginagamit yung pit mustang, yun lang nasa ibabaw. Tapos pinagpapatong-patong na ng mga stone. Arrangement lang ng stones naman ang kinakalabasan. Yung parang kakalabasan. Pag ganito kayo mga miniature garden, yung ecosystem na classic type ang ginagamit. Yung parang pag tinignan mo, parang ang presko. Ang presko. Nasa forest yung tama. Yung parang nasa forest. Simple design lang po ito. Baka meron lang po kayo ng idea. So, ang next po natin na gagawin is ang terrarium. So, ito po yung finished product ng dish garden. So, ang next po is ang terrarium. Sa terrarium po, kadalasan tinitingnan sa terrarium yung yung dagat, design ng dagat. Parang kala mo parang medyo siya, messy yung yung design. Medyo maliit lang yung ating lalagayan. Then, yung ating ilalagay na mga plants, mas siya, nakakapag sa tubig. Kasi yung ating terrarium, kung titingnan natin, wala siyang butas, wala siyang hole na lalabasan. Kaya ang gagamitin natin dito, yung mga plants na kailangan nakakatagal siya ng matagal sa medyo madami yung water na na-absorb ng ating medium. Okay.
Same procedure. Lalagyan ulit natin ng stone. Dahan-dahan lang po. Kasi glass yung gagamitin natin. Yung paglagay. Sa paglagay pa lang po ng stone, mas maganda na naka-arrange siya yung level ng stone. Ano po? Then mas maganda po, i-arrange ninyo na yung parang yung medyo balloon. Ano po? Bakit parang medyo balloon? Kasi hindi na po natin papakita yung uling. Yung uling, ilalagay na lang natin sa part ng santay niya. Ano po? Sir, bakit po ginagamitan ng Yung uling kasi natin, may tawag na, meron siya ng nutrients na available dun sa uling. At the same time kasi, yung uling natin, kapag nagdilig ka ng water, i-absorb yung excess water na yun, i-absorb ng uling. Yung uling mo na meron ng water, yun ang magsusupply ng tubig na pangangailangan ng mga plants mo. Para hindi ka laging nagdidilig ng nagdidilig. Hindi naman po kailangan punuin po. Hindi po, mas ano ma'am, ano lang, 1/2 to 1 inch lang po kasi dapat ang ilalagay. Then pag marami po kasi yung soil, minsan mas marami yung nutrients, mas madali o mas mabilis lumaki yung inyong halaman. Yung sabi nga nung nag-comment kanina, para lang daw siyang yung sa aquaponics style. Pero sa aquaponics style kasi andun yung nutrients, kaya madali rin yung pagtubo. Ito talagang kinokontrol mo talaga yung pagtubo ng halaman. Para makita mo yung kagandahan ng ano po. Sir, ano na po yung nilalagay? Soil na po ito. After po ng stone, naglagay tayo ng charcoal. Then ito na yung last na ilalagay natin, yung ating soil. Anong type of soil po yung dapat gamitin? Mas maganda po yung loosened soil lang. Ibig sabihin, hindi yung good soil na tinatawag. Huwag yung potting mix na ginagamit natin sa vegetable or huwag po yung gagamitin. Kaya mas maganda kung ano lang yung available. Mas maganda ang soil yung ano yun, yung nasa bahay lang ng mga yung parang light brown lang yung kulay niya. Yung vermicast po, sir. Wag po kayo nagdagay ng vermicast kasi compost po yun. Mas mabilis na tumubo yung plant. Bali, pwede po siyang gamitin. I-dilute mo lang siya sa water. Yung water na pinagtunawan mo nung medyo mataas na nga po. Yung water na pinagtunawan mo nung vermicast, yun na po ang pwede mong pang-dilute yun sa plants. Sa pamamagitan lang po nito hairspray. Kanina pala hindi po natin nagamit yung hairspray. So yung ito na lang pang gagamitin nyo. Huwag po yung kamay o kaya tabo. Kasi marami yung water na maano na. Kailangan lang yung hairspray na. Mix type na. Pwede po bang gawin yung beach sand? Sir, may question po dito galing po sa participant po. From Maria Castro Pablo, pwede po bang gamitin yung beach sand sa... Opo, beach sand po, pero dapat po siya ay na-sterilize kasi may salt po yun. Kasi pag yun naman pong delikado sa ating mga halaman. So, sa online participants po natin na nanonood pa po hanggang sa ngayon or pwede po kayong mag-leave ng inyong mga questions sa ating comment section and then i-address naman po yun ni Sir. Kung gusto po ninyo, kung halimbawa ayaw nyo gamitin yung soil, yung tinatawag namin na river sand. Alam po nyo yung river sand, yun po yung in-between ng halimbawa, ito yung river, yung sand, saka yung nahuhulog o nalalaglag ng mga lupa, pag na-mix yun na po yung river sand, mas maganda po siya
Kasi yung water holding capacity niya, tamang-tama lang. Ano? Mga brackish water, sir. Mga brackish water. Oo. Pwede yun. Medyo malaki po kasi itong ating ano yan, tawag ito. Yung kahoy na ilalagay. Maganda sana ito pag mga yung kasing yung mga design sa mga terrarium mas maganda. May mga piece of wood na nilalagay. Ano? Medyo mag-aalangahin po kasi siya. Pero pwede siya niyang gamitin ng ganun. Ito po, colored po yung dahon niya. Magpunin nito. Nagpo-purple yung ilalim sa green. Sir, ano po plan po yung Hindi ako familiar doon sa... ano po ito? prayer plan? Oh, parang... Prayer plant. Okay. So, mas maganda po siguro, sir, kung medyo malaki lang po. Yes po, mas maganda po kung mas malaki yung ating... Pero po, sir, may mga jar naman po na malaki. Okay lang po ba yung taniman? Opo, mas maganda rin po kasi. May mga maliit po kasi yung available po kasi natin na mga plants, medyo mga malalaki masyado. Pero kung may mga maliliit po na plants pa tayo, mas okay, mas maganda. Sir, may question po dito si Sir Boboy Carmeles. Pwede po bang gamitin yung fern or pako? Opo, yun po, mas magandang ginagamit sa terrarium. Yung mga fern, ano po. So, may mga iba-ibang design at ng pako. Yun po mas magandang gamitin sa terrarium. Ito na, sir. So, sa ating participants po, na kasalukuyang makapit pa po sa ating online seminar, pwede po kayong mag-leave ng inyong mga questions sa ating comment section and babasahin ko po yun isa-isa para po ma-address ng ating resource speaker na si Sir Alvin Alvaro. Pwede po kayong humingi ng tips kay Sir Alvin sa paggawa ng terrarium and dish garden. Pwede bang gamitin ang pako? Anong size? Dito? Medyo maliit po kasi. Yung, ano nga po na ginagamit dito yung malaki kasi yung dati po ang ginagamit yung parang yung pang clip, yung stainless na mga clip para mas makuha natin yung So, habang gumagawa po si Sir Alvin ng terrarium, i-shoutout po muna po yung mga online participants po na kasalukuyang nanonood pa rin at kumapit po dito sa ating online seminar. Shoutout po si Miss Charmaine Panday na Parato. Hello po, happy watching. Harlem Cabrea Balino from San Fernando, Santo Domingo, Albay. Marila Castro Pablo. Hello po. I hope na-answer po ni Sir yung question niyo po. So, si Christian Villar. Happy watching from Iriga City, mga kababayan. Mga Rinconada Peeps. Hello po. Fly high. Julius Joctino. Hello po. Happy watching.
Ronnie Zay Valenciano Jr., happy watching. Lilian Zaens, hello, happy watching. Rose Ann Canicula, hello, happy watching. Anwar Abdul Kadir LA. Ang hirap daw kong gawin, sabi po ni Sir Anwar. Okay po. Kung makakakita kayo, yung design natin yung parang sa ano, sa mga yung may mga sea plants, di ba po? Medyo kung kita mo yung parang kung sa Bicol masamok, tawag na sa Tagalog yung parang messy siya, tingnan, tapos may mga lags. Yun yung kadalasan na setup ng ecosystem ng yung dagat, di ba? Ganun. Parang ganun yung design niya. Ito magkukos parang siya yung sand mo doon sa area. Then, para po maging maganda yung ano mo, halaman, then hairspray ka lang. Huwag mo lang masyadong kasi basa na rin yung soil na ginamit. Pero kung medyo malaki, maganda may mga piece of wood na nakalagay dun sa So yung ginawa ko ni Sir is basic terrarium and then basic dish garden po. So ito po yung finished product po. Okay, Sir. Terrarium po. So very simple lang naman po yung ginawa ni Sir. As long as gusto lang pong i-portray ni Sir na magka-idea po kayo dito sa ating May question like, ay Joyce. Joyce, may question. Joyce. May question. Yes po. So, ito po yung finished product ni Sir. May question pa po pala dito si Sir Christian Villar. Pwede po bang ilagay yung bigger decorative stone for miniature and other plants besides from succulents? Thank you. Pwede po. Pwede po. Yes po. Halimbawa, ito kasi, Ben, kung halimbawa dito sa center, pwede tayo maglagay ng lamp o kaya ng stone na malaki sa may center. Try natin. Langanin na siya. Set up. Dapat, kasi minsan, kung mga malalaking kahoy, siya yung muna itinatanim, nilalagay. Ito muna yung una nilalagay. Para hindi siya, makuha po yung angulo niya, saka muna siya lalagyan ng mga tanim. Tapos kahit mga tatlong batong malalaking Yes po, doon sa mga design. Nag-comment Sir si Sir Jerome Estacio. Ang ganda daw ng finished product. Thank you very much, sir. Thank you po, Sir, for appreciating po yung ginawa po ni Sir Alvin. So, again po, basic lang po yung ginawa ni Sir Alvin. Gusto niya lang po ipakita kung ano po yung dish garden and terrarium. So, kung may mga questions pa po kayo, please feel free to comment your questions here sa comment section po natin para ma-address po ni Sir yung inyong mga katanungan and clarifications. Sir, nag-comment po si Sir Jonel Dorde, ang galing niyo daw po. Thank you very much po. Tama lang po, sir. Makapag-share ng knowledge. Para po ma-share din ninyo. Pag sobra pa yung para magandang masalong tingnan, ma-cover natin yung soil para lumabas yung kanila. Habang naghahaloy. Kaya na kasi tinitingnan natin baka Siguro guwapo na si Sir. Sir, hindi lang po yung artwork nyo po yung na-appreciate ng mga participants po natin. Si Ma'am Jeneline Estacio po, ang sabi niya po, habang naghahaloy, sige gwapo ni Sir Alvin. Ay! Hindi, nagra-radiate po kasi yung dish garden tsaka terrarium sa Kaya gumawa po si Sir. Ako po, hindi po. Mas maganda po kasi siya. Tulyo. Wala nakikita ang soil. Shout out ko po si Sir Nelson Belmonte from Malilipot, Albay. Happy watching po. Okay po. Yan na po yung ating finished product ng dish garden saka ng terrarium. Joy,
Sige na. Nakakatuwa, kagaling sir. May natutunan na naman kami. Okay. So, before po tayo mag-proceed sa ating closing program, may mga questions pa po ba kayo kay Sir regarding po doon sa terrarium and dish garden baking? May mga questions pa po kayo? Babasahin ko po yun isa-isa. Since Pwede kasi yung citrus or yung nakikita natin. okay. So, meron pa po atang ipa-flash ni Sir. May baon po ako dito galing pa doon sa farm. Citrus po ito. 1 year na po, lampas. Wow! Ano po yung bonsai na? Bonsai? Yes po, kasi po kung makikita ninyo, yung soil niya, very light, walang application ng fertilizer. Kaya yung tubo niya naging ano na siya, stunted. Kaya 1 year na po siya, ganito lang yung itsura niya. Pwede nyo siyang gamitin, halimbawa yung idea is parang forestal, na berry, pero hindi po siya mag-bear ng fruits. Ganyan lang po ang kakalabasan niya. Makikita po ninyo, malaki na yung stem niya. Then yung mga dahon niya, maliliit na lang po, hindi na tulad nung talagang mga citrus na mga malalaki yung mga dahon. Pwede po siyang gamitin. Okay na po. Thank you very much. Thank you so much po, Sir. So, before po tayo mag-proceed sa ating closing program, basahin ko lang po yung mga comments ng ating mga online participants na kasalukuyan pong kumapit hanggang sa huli. So, basahin ko po itong comment ni Sir Jonel Dorde. Lalabas ang pagiging artistic and decorative ideas mo sa dish, gardening, and terrarium. Yan po. From Laideros Bianca Ramos, basta Bicolano, Oragon, wow, galing. Yes, proud to be Bicolana. Next, from Jerry Dongba, saan po pwede makabili ng mga gamit para sa miniature gardening, sir? Available po yung potting mix natin, yung kit mo sa farm station. Any farm station po, may available po niya, nakabalot naman po yan sa ano. Then yun naman pong mga ibang materials, mga tanim, pwede po siya online or pwede kayong gumamit yung available lang na plants na nandun sa area ninyo. Then yung pong mga ganito mga keyballs, nabibili po sa mga gardens. Meron pong mabibili po ng mga ganito. Mga decorative na naman. Next question po from Benji O. Oliet. Mga anong halaman po, sir, ang pwedeng ilagay sa dish garden? Okay, yung kanina po na, ito po ginawa natin mga kapilin natin. Maliban po dito, pwede pa po kayo ng iba-ibang klaseng mga plants available sa mga gardens. May mabibili pa yun. Kasangili lang po yung mga plants na good for dish garden o kaya yung para sa terrarium. Madami rin po available. Kanina po nag-ano ko ng mga sample na pwede ninyong mabili yung dito po sa ano yung nasa list kanina. Wait lang ma'am, kukunin ko. Sample po. Sige po. Basahin ko lang po yung ibang comments ng ating online participant. From Sir Nelson Belmonte, hello po. Good afternoon and happy watching. Laideros Bianca Ramos, thank you so much po sa appreciation. And then kay comments po ng ating mga participants. Sabi po ni Ma'am Lorna Alejo, wow, ganda po. Sabi po, sir. Okay. May mga questions pa po kayo? Basahin ko lang yung sila na pwedeng gamitin.
Okay po. So may tips pa po si Sir Alvin na i-impart sa atin. Okay, for terrarium po, yung nagtatanong kanina kung anong klase mga plants. For terrarium po, pwedeng gamitin yung aquamarine, yung baby tears, dalawang kulay po nun. Yung yellow and green. Then, yung aloe vera or the miniature aloe. Then, miniature ivy, then blue-eyed grass. Tapos marami pa po silang iba na pwede nyo gamitin doon sa terrarium. Then pagdating naman po doon sa dish garden, yung family po ng mga cypress, ano po, pwede siyang gamitin. Meron dyan po yung lemon cypress, yung standard. Then meron po tayo dyan na firm spray cypress. O kaya pwede po tayo gumamit ng blue star o kaya yung mini-me. Yung mga nagkakahoy po, yung sample nga po kanina, ito sa dish garden, kung forest ang style na gagamitin mo, meron po akong dala dito na nasa 1-year-old na citrus. Ano po? Ito, pwede po itong gamitin sa inyong mga dish garden. O kaya po yung kanina na isabi, pwede rin po kayo gumamit ng mga, i-mix ninyo yung mga bonsai na gamitin nyo sa dish garden, hahaluan lang po ninyo ng iba-iba pang mga ornamental plants. Okay. Maraming salamat po, Mr. Alvin Alvaro, with that. Thank you po. I would like to award the Certificate of Appreciation sa ating resource speaker. So, i-share ko lang po yung screen. I-share ko lang po yung screen. Wait lang. So, yan po. Republic of the Philippines, Department of Agriculture. So, okay. Citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, ATI Bicol, Admin Building, Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Awards this Certificate of Appreciation to Mr. Alvin N. Alvaro for sharing his knowledge and expertise as resource person for 3 hours during the conduct of miniature garden making, dish garden, and terrarium, held on October 28, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Given this 28th day of October 2021, signed Elsa E. Parrot, Center Director. So, congratulations po, sir. And thank you so much po for giving us ideas about dish garden and terrarium making. Thank you po. So, ayan po. So, natapos na naman ang 3 oras nating talakayan. Sa ating online participants, huwag niyo pong kalilimutan na mag-register sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naki-indicate sa infographics ng seminar na ito. Ito po ay makikita sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong forms na dapat niyo pong fill upan katulad ng RP evaluation form at feedback form. Ito po ang magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Sa mga gusto naman pong mag-claim ng kanilang certificates, maaari po kayong bumisita sa aming tanggapan mula Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. At this point, to give us the closing message, i-share ko lang po ang screen sa aming Chief ng Information Services Section, si Ma'am Prima Lu B. Imperial. Hello! Magandang hapon sa ating lahat. So once again, gusto namin magpasalamat sa ating daan-daang mga likers, mga followers, at mga viewers sa ating webinar. And of course, ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating suki ng resource person, si Sir Alvin Alvaro. So maganda po itong naging pagsasanay natin dahil hindi lang itong hobby. Ito rin ay isang potential income generator
para sa ating mga plantitos, plantitas, mga hobbies, maging mga estudyante. So, lalabas yung ating creativity, pati yung ating technology sa pagtanim. So, it's really a two-in-one. Nagiging artistic na tayo, nagiging ano pa tayo, na-hone pa ang ating skills sa agriculture. So, we would like to remind everyone yung inyong certificates po. May nagpo-comment kasi gusto nila ng certificates. So, kailangan kumpletuhin natin yung ating mga requirements. Ano po? Yung participants info sheet, yung resource person evaluation, at yung feedback form. Tama ba, Joyce? So, yun lamang po ang requirements para matanggap ninyo ang inyong e-certificate and you can authenticate it dito po sa ATI. So, in behalf po of our center director na may prior commitment sa oras pong ito, unfortunately, but we would like to extend our heartfelt thanks sa inyong pagsubaybay at inyong pagtangkilik sa mga services ng ATI Bicol. Maraming salamat, Roy, in control, and Joy, sa project officer natin, si Ma'am Techi, and everyone na nandito po sa ATI. Have a good day. Thank you. Thank you so much po, Ma'am Frank, for that very nurturing message. So, in terms po doon sa Certificate of Attendance po, if dito lang naman po kayo sa Bicol Region, pwede naman po kayo mag-drop by dito sa aming tanggapan, and we are open from Mondays to Thursday from 9 a.m. to 4 p.m. And kung hindi naman po kayo makakapunta dito sa aming tanggapan, pwede naman po kayong, or pwede nyo naman pong ipakuha sa inyong kakilala in case na magawi po sila dito sa aming office. And to those po na online participants po natin na from or outside Bicol region, we will be sending your email address, your e-certificate through your email address. So dapat po, naka-indicate po doon sa participants registration form yung inyong email address para po masend po namin yung inyong e-certificates. And as of now, we are still printing po yung ibang certificates po mula doon sa previous na mga online seminars po na kinandak ng aming center. So, maraming salamat po. So, at this point, sa ating online viewers na na-miss po yung ibang part ng seminar na ito, maaari nyo pa rin balikan at mapanood ang ating episode ngayon sa ATI Bicol Sarabay Channel via YouTube live stream. Nagpapasalamat po kami ulit kay Mr. Alvin N. Alvaro na nakasama natin ngayong hapon na nagbigay ng hitik na impormasyon patungkol sa miniature garden making at syempre sa mga nakilahok at nakisanay sa atin mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo. Maraming salamat po. Sa ngalan ng aming Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Learn at home at tandaan at i-share po natin ang mga hashtag na #Stay Safe, #Follow Health Protocols, Together we heal as one. Diyos mabalos po sa Indogabos. God bless us all. Thank you so much.